guys, magandang, magandang araw sa inyo lahat uh, Mga guys, maroon pa pala akong dito ginagawa na makina So, ngayon ang ginagawa ko nag uh, clearance ko po yung uh, piston ring Kasi hindi po kasi po pwede uh, Hindi po kasi po pwede dito sa mga post cylinder Na upgrade yung makina na hindi mo, ba, hindi mo siya i-clearance yung piston ring Kasi pag ganun po kasi yung mga ginagawa kasi namin dito na sa mga 400, 380 horsepower. So mga special po yung mga piston katulad po nito mga guys. So ito pang Hayabusa po ito. Hindi na po siya original. So ito. Kailangan kasi mga guys, ipakik clearance ka dun sa piston ring. Kasi pag once na once na pag uminit na yung makina nito, piston ring, yung bakal po kasi umi-expand po yun. So, mangyari po kasi mga guys, pag hindi mo ginawa ng clearance yung pinaka piston ring, pag once na uminit yung makina, mangyayari doon mga guys, didikit po yung uh, piston ring doon sa cylinder block. So, pag dumikit po yun, mangyayari po doon, overheat na po yun. Tsaka magagasgas na rin po yung liner niyo. So, mga guys, pakapakita ko sa inyo yung bina, uh, clearance ko. Ginawa ko ng clearance. Okay. So, ito yung mga guys, yan. Ito na yung naggawa ko na ng clearance. Tapos, yan. Ibabawa nyo po yan. Kahit anong motor nyo mga guys, kahit maliliit na motor yan, pwede nyo gawin to para iwas po kayo ng, ano, iwas kayo ng overheat, iwas gas-gas ng, uh, iwas gas-gas po yung uh, cylinder block ninyo. So, yung pinaka-block. Ayun mga guys. So, so ito po yung clearance na gagawin, ah, ginawa ko mga guys. So, ayan. Open uh, zero, twenty. Ayan po yung clearance na ginawa ko dito. So, yung sa sa ibaba po sa mga guys, iba po yung clearance, yung sa top uh, ring, tsaka yung second ring, iba po yung magkaiba po sila ng clearance. Ito po yung it, ito po yung unang ring, ito po yung first ring mga guys. Ito po yung ito po yung clearance niyan. So ganito po pag uh, gagawa kayo ng clearance dyan sa sa piston ring ninyo. Pag ginawa nyo ng clearance yung piston ring ninyo mga guys, mas maganda. Walang overheat yun mga guys. Saka wala pong, wala pong kayod yung black ninyo. Ayan po mga guys. O. So, so isusukat nyo yung ito. Kali. Ayan. Ayan na mga guys. So, ito na po yung clearance nyan Dapat papasok po siya. Ayan. Dapat yan. Ayan po yung clearance yan mga guys. Ito po yung 0.020 uh, po. Ah, uh, 'yun yung po yung clearance. Pero yung sa ibabaw po ay yung, uh, yung pangalawa sa second ring. Second ring po, iba po yung clearance ha. Kunin natin 'to. Tapos, ito, ito yung pangalawa na ring, mga guys. So, iba po yung clearance ha. Yan hindi po sila mapaparyas. Ang clearance mo na ginawa ko dyan Ito po mga, mga guys, oh. Ah, uh, 0.022. Yan po yung clearance dun sa sa pangalawang ring po, mga guys. Ayan. Oh. Yan mga guys. Ibig sabihin po niyan. Yan, yan mga guys ito sa akin mga guys ano lang po to uh, uh, tip lang po to sa mga nag-ano ng makina kasi yung yung bago po kasi na ano to bago po na piston ring mga guys so, ang nangyari po kasi dyan mga guys pag bagong piston ring yung clearance po kasi yan mga guys maliit so pag once na uminit na po kasi yan mga guys yung bakal Umi-expand po kasi ang bakal mga guys. So, yung makita nyo yung clearance na yan. Ito mga guys. Makita nyo yung mga clearance na yan. Pag uminit pa po yan. liliit pa po yung clearance na yan. Kaya po, pag hindi mo siya ginawa ng clearance yan mga guys. Yung mangyari po yan. Uh, kakapit po yan. Pag tumukod na. Ito mga guys. Makita nyo yan. Pag tumukod na po yan. Ito, pag umanon na po yan mga guys. So, pag sumarado na po yan mga guys. Na walang clearance nawalan siya ng clearance mga yari po kakayod po sa liner yan so tingnan natin yung isa mga guys na wala hindi ko pa ginawa ng clearance so ito yun mga guys yung isang isang ring uh, sa kasi itong 1 2 3 4 1 2 3 itong 1 2 3 nagawan ko na po ng clearance to so isa na lang ito yung papakita ko sa inyo sa inyo yung diferensya po ng hindi hindi wala pang ano hindi ko pa ginawa ng clearance ng uh, ah, tawag nito, yung piston ring clearance so tingnan nyo mga guys kung gaano lang po kalit yung clearance ng buksan natin ilaw parang liwanag yan yan so makita nyo yung mga guys kung gaano lang po kalit yung clearance na yan yan mga guys. Sobrang liit po niyan mga guys. Pag once na uminit na po yung makina nito. Ito po kasi mga guys, yung makina nito hindi po siya yung ginagawa ko na to, hindi po to stock na makina po. Upgrade na po to lahat. Ah. Uh, Conrad, may turbo na po to siya mga guys. So hindi nasa 380 to 400 horsepower na po to. So hindi po pwede yung ganyang clearance mga guys. So tingnan niyo po yung isang itong clearance na to mga guys. Yan yan So, napakalaking, ano po mga guys, napakalaking diferensya po. So, yun lang po mga guys. At sana po, ma magawa nyo rin po yan sa, sa mga motor ninyo. Para naman po, ikat pa paano. Titibay din naman po yung ano ninyo. Kung baga, yung, yung itatagal ng makina ninyo pag ginawa nyo ng ganito. Kasi dapat, ka, dapat po kasi, kadalasan po kasi, kadalasan po kasi ito nangyayari sa mga nagre-reborn ng nagre-reborn ng uh, motor So, ang ginagawa po kasi nila pag pinare na, tapos hindi na nila ginagawa ng uh, clearance ng piston ring. So, umaasa na lang sila dun sa uh, uh, ginawa ng clearance dun sa uh, nag So, mas maganda, check nyo na lang din at uh, gawa nyo ng uh, clearance yung piston ring para tumibay pa at tumagal pa yung uh, piston niyo Okay, thank you mga guys at salamat po sa panonood.